Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Sa lahat na laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa Kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa maktwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalulatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na binigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinumpad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kinalim tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila,
Hindi ang sanglibutan ang dinadalayan ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y banantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila'y naman sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw at sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila na may dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwaltian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan. Sakdala maestrong kay kaming Ginoo. Ginoo lalapong pupos ding pami pasalamat makikaik pa. Ginoo salamat po king kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Salamat Ginoo kay pagkalabmong sika ng pwersa biyat pagkabiya kay kami. Ginawa manatangal mula tabatyawan din kay kaming kakulangan Diyos ko. Sanay pa, mo no po bibilang kasalanan na ibilang mula ng may namin pong pangangintangan, yaning kaurasan iti. May naming pamalastas Diyos ko. Lalang may git pagkalubanan mo kaya pong kabyasnan. Banting upayang ginawa mo kanyang kaya pong sumulong, karimbanan mong kabaryan. Ginawa ngayon oras iti, mitipon kami itikbang milarang kaya kami bitis, banting upayang Diyos ko. Makanyang kapong mag-aral king eskwela na po nimbiye. At makanya milasapong ay talaga rin kay kaming kasarlinan. Ginongin ng oras sa iti, makanyan makasapong ganap linisan. Imbalang metong kay kami Diyos ko. Ginoo anong makanano pa, salamat kami, ing sakit at durug ang king kay kaming yatong kakarinan. Ing metong mang kay kami alang miyabuban ka pamalata na puning kay kang sa bebeg pa. Ginongin ng oras sa iti Diyos ko. Puring kay kaming kapatatalataya na puning kay kang kaypayan. Awara mi kaya Diyos ko magparati sa karilang sika na ng pong pwersa. A pinili mo ka rin dakal Diyos ko. Ginoo kabudloklokan de sa ing loklokan ng kalam ganap de sa pong ay bating karilang kasarlinan. Nunay Diyos ko itang kaya kang tuburan na pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Isang pong tubod mo ngayon kaurasan iti Diyos ko awara mi rin kaya ka. Ibuklat mo po yung kaya kang banal na pasbulan patipan mo yung kaya kang kaypayan.
Ginoo, sana po yung turo po tumait kaya kami ngayon kayabakan na iti. Ginoo, ngayon oras iti, lalapong kapupusan ting pasalamat mo kaya ka. Ginoo, na nga i-bless mi ka rin dapat mong mangayap. Nung impuryan da ka at samban king pang-espiritu mo at king katatuan. Ginoo, ngayon oras iti, panalig mi po siya bla kaya ka. Ang timur ng bugto mong anak kaya kami tagapagligtas. Kambe da rin lugubat sab da rin kaya kang pangakang mapamatulang Espiritu Santo. Yan asa po. Ang espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medyo. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan.
mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumnidad.
Salamat kayo. Kelwat ning panahon ning pamakiramdam. Loob ning eskwelahan, di kayo mag-aral. Loob ning espretismong talakaran, pakikwanan iuping mga biyasa ko ngan. Emo sa nabukod, balen ko'y ikayo. Laging mayakit, king pangayawos yu, talapa kiramdam, loring sarili yu. No nela long may git, tala dapat kayo. Tunenong mayakit, dating sarili yu. Me kapaglukason, matuwang pangatawo, king pangabiliana, ning man walang tawo. Pakikwanan iupin, ing mayakit kayo. Tutong, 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 mayakit na kayo. Tuneng to ladapot, king burining genu, kanita mayakit, king pangabilian yu. King ing katandanan yu, waken ko mayakit, king pangabilian yu, kasalpan tayanan, bang lontot mabatiyo, king iko nangasabla, iti awutos yu. Ting butil mustoso, ngoning
Santong Biblia. Kasalpantayanan nga nayutos yuya ing mesa bing bundok nga natulandong yo kanyang dayat malat itimayak itiya luan ti ulaga o at kabaldugana ning pangayawos yo sablang talasamba king pangayat yo wapin gawas mo long kayo banda napakarin ning pamagaralyo hanggang yekwa ing tune buriyo ko tutok ng yoing kakong daduang king pangayat yuyo ekong pag-aralan dating sablang bage o manong daratang king bang magpakabiya sa'yo ing ninuman waking aldo bukas keko ku daralo me sabing kaguluan king ya tuluntoyo king uli namurin tawaing man walayo karing po nalangin keko adwan kuya ayo kume king kakong tungkulan king kekayong pangayatiyo bayong maliaring damdaman king amanong mipadala karing balang balugbugyo kekayulang pag-aralan king uli na nga kung may nga mano kekayo ing maragol akaguluan amaliyaring akityo ang pong tangalan king yato yung kakarinan pakikuwanan niyo pin ikong sabla king kekong pamaniwala king kekong kasalpantayanan panmaliyaring iti kaya kayo lang aplakan
kingulidaring mayap adapatiyo, ban maliaring ing sablang bage at ding ula, eno mayakit karing balang metong ke kayo. Wa makalonos ne ing tao, king kayang pangabilyan, king sumagid no, ning atiyong amanong kayang daramdaman, at eno maliaring pag-aralan, detang tunenang laman, diwa, kalamnan, karing amanong kekong daramdaman. Yan akakityu, tatangalan daring kekong panimanman, ing mayayaliwang agle, ing mayayaliwang agle nga kung mga mano, ing daralana ning yatong pagkarinan niyo. Kanuwanan niyo ikong sablang ate yung patayid pasakop kingupaya na ning Diyos. Bayo ya pamandatang karing balang metong ke kayo ing Diyos babieno ring kaparalanan. King banting upayang ikayo eko mibili king puntong kamarinayan. King banting upayang ikayo alang mayakit metong man ke kayo. Ing ating miyabe ayan timong pisasabiyana ning yatong pagkarinan niyo. Anyaya ko ing hanggang panabilin pasabi. King banting upayang ibiyeko karing kekong pakiramdam. Ban kanita ikayo eko lunto mangulila karing balang metong. Ban kanita mayakit ing manuwalang tao king kayang pangayawos. Ing manintunya ampon magdalop king sablang bage akayang kailangan kilubna ning kasalpan tayanan. Yaku pakisabi kong mayap, darala karing balang metong ke kayo, karing balang penandit, gigising ko ding balang katungkulan niyo. Bakit karing balang penandit, gigising ko at mumulat karing kekong pakiramdam? Karing kekong kasarilinan, ban malyaring ing tungkulan abiniyenan ng Diyos ke kayo, eyo malyaring parimlan ding balang lobyo. Kinguli na ning subebe ating upayang mipagkalob karing balang metong ke kayo. Banting upayang ing tao tikdoyang ating katapatan karing kayang katungkulan. Makalunos ne ing tao. King kelwat no ning aldo ampon panahon king kekong pamakiramdam nung alakong asisimpan karing kekong pangabilyan. Wa makalunos ne ing ninuman at taong ateyo king kasalpantayanan ing kabudnama natili king kayang sarili ing parating maging talapakiramdam karing kekong katungkulan. Karing ulit-ulit karing amanong pagkalob ko karing balang metong ke kayo. Ing karing aldo dasana ring balang biyeyo. Ing makanyanyong talnan matalik ding kekong tungkulan. Ing makanyan kong miyayagapi, lalakad, gagalo, king banting upayang ikayo, ing pisan metungan nyo, ing sablang bage, king kasulong na ning kekong kasalpantayanan. Ban malyaring magparati ing tao, king kaunan, unan daring amano ke kayo. Ing mayakit yo, ing manuwalang tao, ing tunenong mga biyasa ding balang sariliyo.
Ela sana maging tatabling karing kekong pakiramdam ding ulit-ulit ayamanong mipagkalob karing balang metong kekayo. Pakikuanan niyo karing ditak-ditak, karing bane-bane, ban kanita ing tao, makanyaneng akit ing maygit akapanyulungnan king kayang sarili king kayang kasalpan tayanan. Nuya makilala ing tao, ngening ikayo mibait kayo at mitikdo king lagyunan ing kapanwalan, ayan timo ngeni king kekong katatalakaran, king banting upayang ikayo ing magdulap kayo, manyaliksi kayo karing kabyasnan. Ing kabyasnan ning Dios ay alang kayang ganan, king banting upayang ikong sabla. Ing magsipagaral, bayong maliaring gampanan ing sablang bage, makawukol king kekong kasalpan tayanan. Ngening ikayo ing manatili kayong makiramdam, king ulinaning kayo pa yan, papanatilyan nyo ding kekong sarili, king atinsanang kalinisan king pusoyo at king kekong panamdam. At manatili ing pamisan metong, king metong apamagaral, banting upayang maygit akitiye karing balang biyeyo itang tune, apagdulapan ning taong atiyo king kapanwalan. Pagukulan yung pansin, panawon, ikong sabla, karing kekong katungkulan, lalo na ing nobenang pakisabi ko, karing balang metong kekayo. Eko manyang kanan, karing kekong katungkulan. Napon king minuna, me batiyo, me tangal karing pengariyo, aginambol migpasimula king kekong kasalpan tayanan. Wanapon ing bansagno ning kekayong kasalpan tayanan, bundok ne ning tabor ake kayong kapanwalan. Dapot king ulidor ing bane, king kekayong pangabilyan, karing kekong katungkulan, kimbistamat miyayaliwa itang lugal ake kayong panuknanganan, dapat king ulino ning kekong tungkulan pakikuanan yung miyabe-yabe misasan metong. Bayong maliaring maygit apal to king lagyuna ning mayupayang Ginong Dios. Amas maygit king ikitiyo ketang napon, mas dumoble nung akit na ning Dios ke kayo. King tuneno nga ng pasakop ding sariliyo king upaya. King uli na niti sablang talasambang kakundisan. Eko sana malyaring paipirayat king sablang bage. Ake kayong daramdaman, uling pakatandanan niyo ing Dios matudtud, at lalawa na kayo karing balang penandit daring kekong pamanggalo. Pakikuanan niyo pin ikayo, king kekayong pangayatiyo ing dalayo at bitbitan, king kekong kasalpantayanan, king ating tibayan at katapatan ding kekong puso, king ulino ning tayid at subebe, ning upaya na ning Diyos ke kayo. At magparati ing tao, king kayang katungkulan, king banang malyaring gawan, king aldo ang puanbengi, king alang kapikakunuan nanuman. King alang kasangkanan nanuman, king alang pamidake nanuman,
King uli na, ning pangaturuan nyo, king kekong kasalpantayanan, tikdo kong ating katapatan. Ulitan ko kaya kayo, ing mapanalangin kayo. Aduan nyo, king mayapayang Ginong Diyos, ing maragol akaguluan, eye akit karing balang biyeyo. Ulitan ko kaya kayo. Ing danop, daragulya, king kaya kayong pangabilyan, king yato yung kakarinan. Magsiyasat, manyuri, king sablang bage, king kaya kayong pangabilyan. Nung nano ing mayap agawanan ning tao, nung nano ing bage, ayapi kasunduan king akusulong na ning kekong kasalpantayanan iti at panuanan ning Diyos karing balang kekong pamanggalo. Ikong sablang talasal pantaya. Ulitan ko, kaingatan, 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 ulitan ke kayo. Panalangin, ing nobena, eko sana manamdaman kapagalan. Uling iti, yo ing mabiye, paralan, ababiyenan ng Diyos ke kayo. King banting upayang, ing sablang bage, ayakakit yu, king ulinon, ing kekong pamagkapilit, pamanggalo, karing kekong katungkulan, ikong sabla, uwangana, ni sepo yumang buwak, ing ikayu, ngera tagkilan ing ninumang tao. Adwan ko kaya kayo, ikong sabla, miyabe-yabe kayo. King metong apanalangin, amatibe, matapat king harapanan ng Diyos. Potang ing tao, akit na ng Diyos, ing tunay katapatan karing kekong pamanyawad. At karing dapat apagawana na kaya kayo, ing sablang bage nga na maging mayan karing kekong pangabilian. King ulido, tingaman ng ipagkalob karing balang metong kaya kayo lang pag-aralan, kaya kayo lang talastasan, nung deti maging panyulong lo karing balang metong kaya kayo. Kitaganan niya, ing kaya kong daratang a konbensyon. Uling atin yung pasabing ganap, ikong sabla, akit dakongan sana, lalo na ikong manungkulan, mumuna ko sanang akakit dang daratang, king kilub na ning tabernakulo. Bangkanita, munye kong modelo, karing tao, asasakupan at maging kayabeyo, king kekong kasalpantayanan, maging dingalaman, yo, ing biniyeko, ang pondiwang king kekong pamagaral, kilubna ning eskwelahan. Pakikuanan niyo, ikong sabla, karingaldo bukas, ing mga yari kongan. Ing ayari yongan ding sablang obra, abinye, apig kalubna ning Diyos, karing balang metong kekayo. Manatiling ating katapatan, karing mayap, apamanggalo, karing kekong katungkulan, banmalyaring parating makiabe, at mapagsadiyo, karing kekong kasarilinan. Deti ilang ligod ko ang ponbinye, king kekayong pangayatiyo. Ulitan ko, kaingatan, kaingatan. Daragdagan niyo, king alang nanumang bage, balakid, karing balang biyeyo. Deti ilang ligod ko, ang ponsuyo, king kekong panitipon. Dakal, asalamat, kaya kayo. Kay boti lareti balen, ding suyo ko, ang gaman kapilan tutok ng kayo. Kare
sablang bage, king pa mag-aral yu, kasal pantayanan, waso mulong kayo. Karin king bandana, eyo kakalingwan, miyabe-yabe kongan, banga lokoy kongan. Karing katungkulan, binye ning meglalang, waye ko payali magpakapilan man. Adios ing bendesyon, malakuan ke kayo, at ing kapayapan ke kayo babiye ko. Sablang tola samba ngeni nabang naniyo, ang gaman kapilan kaya beyo ako. Lakwanda na kongan ngeni lesyan ako, kingke kong harapan mamag sadya kayo. Di na niyeng iligan ing maestrong gina, Apostol Santiago, lakwan doon na kayo.
nagtitipon muli sa araw po ng Sabat. Nakatamo na naman po tayo ng magandang balita sa ating banal na Espiritu. Yung walang sawang nagpapaalala po sa atin. Ang kanya pong pahalalang nakuha po, yung pag-iingat. Lagi po daw tayo umiinom ng tubig. Huwag po yung malamig. Baka po tayo ay magkaroon ng tonsil. Magka-COVID pa po tayo. Umiwas po tayo doon. Ang mahinam po, normal na tubig, mainit na tubig, yung po'y gumuguhit sa lalamunan hanggang sa pagpunta po sa tiyan natin. Palagay ko po yun ang gamot. Dahil po, ang gamot po ay nasa atin. Muli po't magandang umaga po sa mga minamahal ko pong kapatid. Kapatid ko po sa pananampalataya, kung tayo po ay maniniwala sa Diyos, ay tiyak po magkaroon po tayo ng disiplina sa bawat ating sarili. Basahin po natin ang napakainam na pananampalatayang ibinigay ng tema sa atin ng Diyos. Yung po'y nakaugnay sa pananampalataya lamang. Kung wala po tayong pananampalataya, hindi po tayo pwedeng makibaka. Ang sabi po sa tema, mga kapatid ko po, pakikibaka tungo sa matuwid na pagbabago. Ang pakikibaka po, ang ibig sabihin, pakikiisa po kay Kristo Jesus na ating pagtanggap ayon po sa kanyang katuruan sa kanyang mga salita. Paano pong paraan ito'y ating magagawa? Mamaya po ituturo ng banal na ebanghelyo sa pamagitan po ni Apostol Pablo. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, pag sumakitan po nating igit, manatili ang pagkipagkaisa natin sa banal na Espiritu sa pamagitan po ng buklod na kapayapaan. Dahil po ang Espiritu ng Diyos ng ating Panginoon Jesucristo, kung saan po siya naroroon, doon po ay may kalayaan. Kapag po sinunod natin ang kalooban ng ating Panginoong Jesucristo, tiyak po at ang kanyang katuruan, pagtitiis, pagpipigil, kabaitan, kabutihan, marahil po magawa po natin ang pakikibaka sa ating kapwa. Pakikibaka, ayon po sa katuruan ng ating Panginoon. Huwag na huwag po nating susundin ang mga pita ng sanlibutan o mga pita ng kamunduan. Lumakad po tayo ayon po sa kalooban ng utos ng banal na Espiritu. Ayon po ang mainam sa taong nakakakuha sa diwa ng salita ng Diyos. Mga minamahal ko pong kapatid, basahin po natin para po tayo'y makakuha ng katatagan sa bawat isa sa atin. Basahin po natin doon sa Galatia 5, 16, 17 hanggang pong 18 para po mapag-aralan natin. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Sa 17 po. Sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman. Yan po, maunawaan natin yan.
sapagkat ang mga ito ay magkalaban upang uwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Sa 18 po. That of what, kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, ay wala kayo sa kautusan ay wala kayo sa ilalim ng kautusan. Kaya po kanina binanggit ko sa inyo, kapag po kung nasaan ang Espiritu ng Panginoon, doon po may kalayaan. Tayo po ba'y naniniwala si Kristo Jesus? Sa ngayon, siyang nagpo-provide ang kanyang banal na Espiritu. Siya po ang nagbibigay kaalaman. Siya po ang nagbibigay ng karunungan. Kaya po tayo nananampalataya dahil po sa katuruan ng banal na Espiritu. Kaya po walang sawang nagtuturo ang mga banal na batlaya sa pamamagitan po ng kanilang pag-ibig sa atin, pagmamahal o pagmamalasakit. Buksan po natin yung 2 Korinto para lamang po mapatunayan ko sa 3:17. Tiago. Yun po yung dapat nating alalaanin. Kayong mga ngalonya, hindi ba ganinyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Yun po. Sino mang ang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay magiging kaaway ng Diyos. Yan po. Ano pa po ang sabi niya sa 1 John? Sa 2:15 po. Diretso lamang po. Sa Biblia po, marami tayong matutunan. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay humihibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Ayun lamang po ang pinapaalis ng banal na Espiritu na umaakay sa atin ng banal na Espiritu ni Apostol Santiago. Lagi lamang pong pag-iingat. Muli po, basahin po natin ang ating referensya, balik po natin, para po mabigyan natin diwa. Sa Galacia 2:18-20 po, buklatin po natin ating referensya. Kung ito po, patutuon ni Apostol Pablo, kung paano po siya tumalima sa kalooban ni Kristo, kay Kristo Jesus. Sa pamagitan din po ng kautusan ng Espiritu. Nakibaka po siya sa karamihan sa pamagitan po ng ating Panginoon Jesucristo. Kung akin ngang muling itayo ang mga bagay na aking sinira sa aking sarili, ay pinapatunayan ko na ako'y suwail. Ang hibig pong sabihin niyan, nung siya'y time na namumuhay siya, kung ibabalik muli ang kanyang mga kagawang kasamaan na laban sa Diyos, hindi po niya mapapatunayan na siya'y hindi kumukontra sa kautusan. Iyan po isang salang suwail. Salang po sa kautusan. Iyan po ang sinasabi ni Apostol Pablo diyan. Tuloy po natin sa 18. Sapagkat ako sa pamagitan ng kautusan ay namatay sa kautusan upang ako'y mabuhay sa Diyos. Namatay po siya sa kasalanan at kamatayan. Tinanggap niya po. Para po siya mabuhay sa Diyos. Ang kasaysayan po ni Apostol Pablo, matindi po. Talagang kung nababasa po natin ang kanyang kasaysayan sa kanyang sulat. Tuloy po natin sa 20 yan. Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo, sabi po ni Apostol Pablo. At hindi na ako ang nabubuhay,
kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikabubuhay ko ngayon sa laman, ay kinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Pwede rin po tayong tumulad sa ganyang sistema na maging matibay at matatag mananampalataya. Dahil po sa katotohanan, ang kautusan ng Espiritu, siya po ang nagpapalaya sa atin sa kasalanan at kamatayan. Ako po'y naniniwala dahil po ayon sa sulat sa banal na Ebanghelyo. Si Pablo rin po ang nagpapatunay dahil po alam natin o malaman natin, kapag po tayo'y wala na sa kautusan, sa ilalim ng kautusan, pinalaya po tayo ng banal na Espiritu, hindi na po tayo mapaparusaan sa pag-atol ng ating Panginoong Jesucristo. Yun po ang pinatutunayan ni Apostol Pablo. Sa Tao Roma 8:1 hanggang 3 po, yun po ang kauli-ulian. Totoo po yan. Galatia po, Tao Roma. Ngayon wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Kung tayo po ay kay Kristo na, pinalaya na po tayo sa pamagitan ng makapangyarihan na banal na Espiritu. Sana po unawaan natin kung bakit nagsasakripisyo sa atin ang mga banal na batlaya. Dahil po sa laki nilang pagmamalasakit. Sa pangalawa, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at kamatayan. Yan po ang katotohanan. Sa 3 po. Sapagkat ang hindi magawa ng kautusan ng mahina sa pamagitan ng laman, yan po pala. Yung hindi nakakagawa sa kautusan, yun po yung mahihina. Natutokso pa sila sa kamunduan. Yun po pala. Sabi niya po, tuloy ko, sa pagsusugo ng Diyos sa kanyang sariling anak na ganyong lamang salarin at dahil sa kasalanan, ay hinahatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan. Yan po mga kapatid. Napakainam po talaga kung tayo po'y laging nag-aaral. Nagkakaroon po tayo ng madalas na pagpipigil sa ating mga sarili. Ngayon po sa pangalawang referensya po, para po ito, paano po natin i-apply o gawin sa bawat isa sa atin. Doon po sa Colossus 3:8 po, basahin po natin. Ang katuruan po ni Apostol Pablo. Dahil po ngayon, tinatanggap po natin si Kristo Jesus bilang tagapagligtas po natin sa pamagitan po ng kanyang espiritong tagapagturo sa atin. Datapot ngayon ay inyo lamang layuan ang lahat ng mga ito, galit, kapuotan, panghihinala, yung negatibo, nag-iisip kang hindi tama, di po ba? Panunungayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig, yung galing sa pasbulan, yung pintuan. Minsan nakakapagsalita ka ng hindi tama sa kapatid mo. Yun po pala, kung yun ay ating gawin, kasi po yan sa tao, pinapatunayan ko po sa inyo, kusa pong dumarating sa tao yan. Minsan, meron ka lang nakita sa kapwa-tao mo, naiinis ka na, napupuot ka na. Nasaan po yung pakikiisa mo? Nasaan po yung pagbabaka mo? Ano po? Ano po kaya ang dapat gawin sa mga ganyang nakasulat? Ang para sa akin po, alalahanin po natin si Kristo Jesus na ating pinaniniwalaan. Gabay ng kanyang espiritu na nagpapatotoo sa atin.
Dahil po, ang Espiritu ng Diyos, siya po ang nagpapatotoo na kasama ng ating Espiritu na tayo po ay kanyang tunay na mga anak. Naniniwala pa po tayo doon? Para po mapatunayan ko, sige po, balik po natin sa Tao 8:26, Tao 8:16 po. Sa Roma po, balik po tayo muli doon, bago po tayo tumungo dyan. Kasi po, hindi ko lang naano kanina. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Kasi po, pinalaya na tayo. Kaya po, mapalad po daw tayo, sabi ni Apostol Santiago. Bakit? Lagi po tayong nasa wastong gawa dahil sa kanyang paalala. Kung nagkakamali man, agad-agad po tayo, nare-recover po natin dahil sa ating pag-aaral. Dahil sa ating takot at may paggalang sa Diyos. Balik po natin kanina. Paumanhin po. Marami pa pong dapat magpapatotoo dito, kaya di po pwedeng mahabang oras. Sa 8 po, sa Colossus 3:8. Datapot ngayon ay inyo namang layuhan ang lahat ng mga ito. Galit, kapuotan, panghihinala, panungayaw, mga salitang kahalay-halay mula sa inyong bibig. Hindi po ba minsan dinadanasan natin yan, dumarating sa atin, ano? Pwede po tayong maging matuwid at magbago na, tungo sa pagbabago. Minsan po, dahil yung nasabi ko kanina, mahina pa po yung ating laman. Minsan, natutokso pa rin po tayo. Pero yung ating temang pag-aaral, dahil po sa pakikibaka tungo sa matuwid na pagbabago, ito po itinuro kay Kristo Jesus nung siya nangangaral, nung siya nagkatawang tao na sa ating napapanood o sa kanyang mga sulat, na minura siya, pinahirapan siya, gumanti po siya, na mabagsik na mga hindi kaibig-ibig sa Diyos. Hindi po. Hindi po siya nagkasala. Yun po yung pananaw ko, ayon po sa aking pag-aaral. Kahit po kayo, alam ninyo, si Kristo Jesus po siya dakila, makapangyarihan. Dahil po ginawa na ng Diyos na Panginoon natin. Sabi po, ito po naman, ang nagtuturo dyan, yung banal na ebanghelyo. Yun po yung pinaniniwalaan natin. Ano po? Kagom na ng banal espiritu hanapin. Buklatin po natin sa 12:17, ang dagusan niya po, Kentao Roma. Ang gaya pong 21. Yun po yung dapat nating gawin. Yan po. Huwag kayong magbayad sa kanino man ng masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Yun po pala ang dapat nating gawin. Kasi po tayo nakikibaka. Di po ba? Tapos po, sa 18 po, kung maaari, ayon sa inyong makakaya, ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. Kasi po, kapuri-puri tayo, sabi ng banal na batulaya, pakitaan po natin sila, yung nasa labas. Yung may kabuti ang kalooban. Yung galing sa Diyos, hindi galing sa ating kalooban. Para magkaroon po sila, makita nila, tayo may taglay ng kapayapaan, pagmamahal, pag-ibig. Sa 19 po, huwag kayong mag-igantian sa mga hiniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang pag-iiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Wala po tayong karapatan magalit sa ating kapwa. Kung tayo po'y nakikibahagi sa kahirapan ng Panginoong Jesucristo, kung tayo po'y nakipagkaisa, kung tayo po'y nakikibaka, wala po pala tayong karapatan. Nawa, magawa po natin iyan.
Pero yung puot, galit, kusang dumarating sa tao yan, pagka wala kang pagpipigil, pagka hindi mo binaon sa iyong puso at isip ang bunga ng Espiritu. Walang saysay ang ating pag-aaral. Baka po, bukas, mawawala na tayo. Sayang naman po yung mga nakakaraan. Kung gumawa pa po tayo ng kasamaan, patay, instead na pupunta ka ng langit, hindi ka makakarating sa langit, impyerno aabutin mo. Ayun po ang alalaanin natin. Sayang po yung ating pag-aaral. Sayang po yung ating pananampalataya. Sayang po yung pagsimula ng mga ating ninuno dito sa ating pananampalataya. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, sa 20 po, basahin pa natin. Kaya't kung ang inyong kaaway ay magutom, pakainin mo. Kung siya'y mahuhaw, painumin mo. Sapagkat sa paggawa mo ng gayon, ng mga baga ng apoy, ng ibubuntun mo sa kanyang ulo. Lalamig po kanyang ulo. Mapapaiya po. Kapag po siya pinakasamaan mong mabuti. Hindi mo, inagisa mo ng tinapay, inagisang kan ba ito, agisan mo ng tinapay. Ang sasabihin ng mga tao, mahirap po daw gawin. Bakit naman mahirap? Ang kalakasan mo si Kristo. Siya na pong nagbigay ng lakas sa atin. Hindi po mahirap. Sandali lang naman mahirap eh. Maya-maya, mabawi mo naman agad eh. Bakit? Kasi po, nasa mundo pa po tayo. Ito po ang pinakahuli. Ito po, madalas kong sinasabi to. Kahit po hindi ko nabasahin dyan, memorize. Kaya mo po pala hindi mo magagawa yan. Pero kung aminin mo, wala kang ulam, pakita mo sa mga tao, mababang mababa ka. Ano naman gagawin ng Diyos pag ikaw ay mababa? Itinataas ka naman. Ang mataas, binababa. Yun po yung pag-aaral. Mga kapatid ko po, marami pa pong dapat magpatuto sa atin. Muli po, maraming salamat po at magandang umaga pong muli sa inyo. Ing kapurian at kapasalamatan po ketang meto nga Diyos. Kadwa kaya kayo pong pengarimi at kalupang kayanakan, maya pa oras po kaya katamungan. Ing kaya katamo pong tema ngeni, pakikibaka tungo sa matuwid na pagbabago. Ing balang metong po kaya katamo ing makanyan tayang pagnasan itang biyalang angga. Kayapin po makanyan tamong magkapilit gawa karetang mangaya pa dapat. At makanyang alata pong sawang gagawa karambanal tamong tungkulan. Dapat sumangid na po nito ing minsan makagawa tamo pa rin pong kamalyan. Makagawa tamo pa rin pong kakulangan. Pero bisaman po makagawa tamo karetang alima kapatula ketang meto nga Diyos, ing makanyang atintapong pagkakataon para magbayo. Aldoldo po ing makanyang pagkakataon para kaya katamo, bang makanyang tamong magbayo. Kalupa na po ning kwento na ning alibughang anak. Nung no ka rin, ing meto nga anak, makanya na pong kingwaing kayang mana, king kayang pengari. At makanya niya pong meko kiyang puder na ning kayang pengari. At makanya na pong gewa ing egan-nagan ng buri ng gawan. King malagwang salita po ing makanyang megisan lareng mana na. At makanyang miras pa po ketang pagkakataon na mga niya keretang pamangandarang animal. At makanya na pong aisip at ako tangking kayang sarili. Nung sakali kayang magbalik siya king kayang pengari, ing makanya niya pa kayang tanggapan ning kayang pengari. Makanya niya pong magbalik. At makanya ning kayang pengari ing adwang gamat niya pong tinggap. At makanya niya pong pepapiblas. At makanya niya pong peganda. At sinabi ng makanya niyang magbalik ing kayang anak. Kalupan na po ning kaya katamong malugod na Diyos. Bistaman po ing makagawa ta po karetang makapatula kayo. Ing makanyang lagi ya pong handa para tanggapan na katamo. At makanyang lagi ya pong atsuken para ibena po itang lugod na kaya katamo. At makanyang kaya pong basan kay ning Kolosas
Kapitulo 3, versikulo 5. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang nanga sa ibabaw ng lupa. Pagkikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa at kasakiman, na iyay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At kini pong 8, datapwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito, galit, kapuotan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. Malino la pong makasulat. Deni po, mapilan la po karang bagay na kailangan tamong baywan karang kaya katamong sarili. At kini po king tao Efeso 4:22 hanggang 25. At inyong iwan tungkol sa paraan ng iyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao, na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pangdaraya. 23. At kayo'y magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. 24. At kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at kabanalan ng katotohanan. Bistaman po minsan ing maging masakit siya po para kaya katamo ing pamagbayo. Lalo na po nung akasanayan ta na lang gagawan diyang bagay-bagay. Ala pong maging problema nung diyang akasanayan tamo ing makanya lang mangaya pa dapat. Dapo nung deti pong akasanayan tamo ing maging lapong kabaligtaran, ing makanya lapong deta pong makapatula kitang metong a Diyos, ing kailangan tala pong baywan. Bista man pong masakit, king isto pong pamagdisiplina kareng kaya katamong sarili, at kita pong saup na nitang metong a Diyos, ing makanyang ala pong maging masakit. King paditak-ditak, at pabane-bane ing makanyang tapong makapagbayo. At sana po, potang may kapagbayo na, ing makanyang alita po sana maging aso, na nung no ka rin, pag menyo kaya, ing makanya na pangbalikan at makanya ng kanan pasibayo. Nune, maging metong tapusan ng ubingan na kapag may naliliya po kayang balat, ing makanyang enane babalikan. Makanyang pimpusa ng kapag alukas tani itang matuwata mong baluti, ing makanyang etana babalikan iti, at makanyang tani ang ay sulod itang gayak ng Kristo. Makasulat po kini king Colosas chapter 3 verse 12. Mangagbihis nga kayo gaya ng mga hinirang ng Diyos, na mga banal at minamahal, ng isang pusong mahabagin, ng kagandaang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuod. At kini pong 14, at sa ibabaw ng lahat ng mga bagay na ito ay mangagbihis kayo ng pag-ibig na siyang tali ng kasakdalan. Makanyang pimpusa ng ing balang metong kaya katamo ing mayaki itang tunel lugod, itang kababan, itang ganaka, at makanyang tala pimpusa ng adinan katawan deti. Dahil ali po mayayari ketang paneta pong lulub ko yung kaya katamong sentro, ing metong tamong talapagiramdam darang amano, o metong tamong tagapagsalita kening arapan. Dahil nung alitala po ading ng katawan deti, ing maging bawugla mo po ketang arapanan nitang metong a Diyos. Kaya pin po, ing makanyang tapin po sanang magkapilit din ng talang katawan deti. At makanyang sana, ing makanyang tanya pong agawa itang tunay pa magbayo. At bang datang po itang aldo, ing makanyang tayang akamtan itang pagnasantamong bialanganga. At deti namo po pasibayo maya pa oras po kaya katamungan. Maraming salamat po sa ating mga naging tagapagsalita sa umagang ito at sa ating banal na Espiritu at sa Diyos ay pinupuri po natin sa umagang ito. So, yung pong ating mga speaker, dalawa lang po, no? Pero mayroon pa sa ibaba.
na pwedeng magsalita pa sa harapan po para magbigay ng konting mensahe. So, tatawag po tayo sa ating mga kapatid sa ibaba. Nakita ko po dito si Brother Carlos. Siya po ang tinatawag natin para makapagbigay po ng mensahe para sa atin. Hello po. Lako ko na po yung face mask ko. Sanay ko pa po kayong Kapampangan? Kasi po pa niya Tagalog, yung katang pa niya Episebyan, kaya nga pong gino. Kasantinda po ang pong kasampat daring binyerang pamagaral. Manibat po king kaya katamong dinatang pangako. Sabi na yung kayang pamati, at andanan niya po yung pamati. Ay, nabubulad. Ita pong may palyaring kalamidad, pandemyang mialiwa, panganib karing biyetamo, metong niya pong boses na ni nga pong gino. Kukulay siya kaya katamo. O nang ita mo po uring atin tamong laman. Intokso po may ngari ang anino, mamagapeya, paneneng tutoksuan, saya po gagaloy tang kayang iki, tang anino na. Makanya niya po yung diablo. Anya kaya katamo pong magaral, sana king pasibayong pabanwang wewe ngayon, ingketang banabanayad, misimpan lapuring pamagaral tamo. Di migsalita, anong nukarin, pekilala da, nung makanano tayo kanong kawatan ng sarili tamo, ketang tukso. Diyan yung Espiritu po sinabi na, lakwan niya nga na yung yato. Maging ketang panalangin ng Jesus, San Juan 17:15. Ginoo nga na at chula king yato. Dapat ipanalangin kong ilahot mo lang aking tukso. Paneya pong matutokso yung tao. Pero po bilang magaral, etala po edala po pabustan mawawala ring torong areti. Kaya sanang bane-bane, bidadapok la ka rin kaya katang dapo kanan. Tota pong mapanalangin niya yung nga pong Ginoo, amo king sarili mo, patawaran mo ko, karing kasalanan ko. Tinan mo kong kabyasnan. Pota pong panemong adwa nitang bagay makanita makisabi kaking Diyos. Andiyan pong talamak kakitang bisyo ning yato. Ilako na pong bane-bane. Dindam kaya po yung kaya nakanandin etasa kano maging kalupan na ning aso. Patutuanan kaya po king 26 ning kawikaan, makasulat siya kay ning 11. 26 ning kawikaan. Yan pong mapula kong matabasan kayong bagya. Kung paano ang aso na bumabalik sa kaniyang suka, gayon ang mangmang na umuulit ng kaniyang kamangmangan. Masalaya po. Pota po ka nung ulit-ulitan may kasalanan. Mangmangya po pala yung metong tao. Maging mangmangya po. Kasi po may garal tamo eh. Pili talang pakibaluan din turuna ang pong panabili ni nga pong Ginoo. Potang kay ulitan tala rin kasalanan. Nanula rin kasalanan na rin. Balo talangan po rin itamo. Kalaraman, kayabangan, katakawan nga na po. Kitang 21. Ning Galasya, katakawan, kasugarulan. 5, ba tayo pong patutuan? Kaya Kapampangan, baya pong masala. Galasya 5:21. Ating pang Kapampangan. Ating pa. Sige. Kasi po, akalingwan din Kapampangan na niya bariko kang Kapampangan pasibayo. Kaya katampong pamagaral, sana ang bayong banwa ngayon, maging masanting yangan po, mabiyaya, masaplala. Diriya, pamaglasing, o yan po, makasula iya. Yung pong pamaglasing, naman po kung minong kang alak, may lasing ka. May kasala ka. Pero po, minong kang alak, ka may lasing, ka po may kasala. O rin kanong may minom alak,
amelasing eya biyasa. Uring makasulat siya na making kasulatan. Nung indungos mo nga na, madalas mong panandaman, minum kang di takayalak nga na po. Katukinaya po, pamaglasing katakawan. At aliwapang bage, antikaniti. So, kaya binanengan po kanya ng sigarilyo. Aliwapang bisyo. At aliwapang antikanini nga na. Katakawan, minsan diyang kaya kakunan me. Katakawan, emo bukod king pamangan po, tanong sobra kang babi. Baka mitas ka po operasyon, may baralaret ang uyat mo king puso. Babawal na po ni nga pong Ginoo. Nya, mingat tamo po. Pero manyaman niya po yung baka ang pong babi. Titak-ditak mo. Pakarakal. Oren po rin patutua, akan akong sasabyan, sana gulutan tanungan po rin sablang aglena ng yato. Kitang banayad, magpakalinis tamo, sabi na ng Espiritu, emo kano kabugod, ing talapakirandam tamo. Nune gawan tala. Naman po, Boris Sebian, magsalita na ko ngan kini alipo. Gawan tala po retang kay katamong darandaman, amaya paturo. Karing balang metong kay katamo, at panalangin kungan po kay katamo, sana yung pandemya ngayon kumuyad ne, yung Diyos po di na yung solusyon, di na pong panulo, bang kanita medyo milayata na pong bagya. Kuno po pakakabano gisa nandin ka na akong amano, uring po atin pang bisa, dakayanan ko neman po, dakal pong salamat, pasibayo po, masayang bayang banwangan po kay kayo man, maya payabak po. Salamat po kay katamong kapatid. Karening babae, bisala yata. At yung bisa po kaya. Kasi itong may utang kanini, dukul eh. Pero nung maus ka talakad yan eh. Okay. At yung bisa kaya kayo. May lila rin anak. O bisa lata rin anak. Okay po. Dindamtala po rin yung kaya katamong meging tagapagsalita. Sining aplo. Uling yan ako minaus na. Ating pa pong chance. Pilan niya pang minuto. Dindamtala po rin amano sinabi da rin kaya katamong kapatid, king kapag-aralan, king ebanghelyo, makanyanda pong patutuanan at babalita kaya katamong, itamo pong talasal pantaya. Nung nano po ing dapat tamong gawan, po. Kalupa na po ning kaya katamong meging tema kayang oras sa ini, pakikibaka tungo sa matuwid na pagbabago. Yeah? Kasi po, pakikibaka. Yeah. Pero sabihan, makilaban ka kayang kang sarili na kitang pamagbayong matulid. Yeah, po. Yeah? Mabayat siya po kasi, sagliya mong sabihan po, migbayo na. Sagliya mo pong sabihan, na tutukin na ka kayang burina ni nga pong Ginoo. Asabi tayo po ito. Dapat kingeta mo kamalayan po tang daptan tamo po ini atin niyang beyatan. Kasi ita pong enaburining kekang laman. Ay ni, kasi po yung kekatang laman ay ni imburina puro masaya. Puro ita pong balutan na po ito. O potang awat me po ini, potlana potang makapasoso ne, may bug mo na yung controlling sarili nga ini, potang may lalana. Diyan na kayo mo pong sample, mababa ng sample. Sabi niya po, abasa niya kayong libro, ing alak o ing maglasing niya po. Pota pong may kontrolin ni, yan naman po bawaling miminumalak eh. Yakapay lasing. O na yung masakit po nung minum kang alak, akalingwan may sarili mo. O ito yung masakit. Mo na kakilala yung kasabi mo. O ito po yung peka masakit. Kaya katamo po lalo na karening, kaya katamo po nga tsunang makarandam karing amano. Anong minsan kakawatan tayong sarili tamo. Nang minsan bawas-bawasan tanay itang
makiyumpukan tamo ketang makatalakad jitang maluto, amanwandang boting maluto. Minsan titimplad na naman na makiyumpukan. Kasi po uling sasabihan na miwas tamo lakwad tamo. Hanyanong minsan, ing sarili tamo kayang bane-bane. Uli nga awgalya na dati to, bapota po nga aki may makatalakad ning kaya may bugyang magbalik Kalupanapin ta nga manuano, kami nga rin nga ng tuta, balik-balikan may, Kaya ko na po sabihan nitang metong. Kasi, yapin po ito, kasi asanaya na ning kaya kang sarili. Kanyan awat mini, makatalamak ya, awat mo ko. Mamyus ka pa, taba minsan-minsan, po. Di tamo, Makanyanyayan, pota po nga sanayan tamo niya, ing sarili ngay ni, o ing katawan na ini, uli pong katawan, sabi na, yapi ning pisambanan ning Diyos. Anapin lelang nga nakatamo ang timong kalupa na kalarawan kawangis. Sabi na, may sisintangan ning katawan at tsuke ka. Ing sarili mo. Ingatan me, hanyapin po paingat nini. Uling, ita mo po kayang kabilyan tamo ngeni, lalo na kayang daranasan tamong panahon ngeni. Yata mo po balo ing kalaban tamo, sasabihan tamo, malamba da ng sasabihan pila ng banwa. At ina po atang adwang banwa ing milabas kanya, pabanwa maigit niya po, ing pandemika yan. So tayo man po balo nung ninong atin o ninong ngala, na po kabayat. Manasabing ikating kayatang okay na. At niya po, ninong po ing kaya katamong pag-asa. Ninong ing kaya katamong kasawop, hanapin. Metong niya mo po, ing kaya katamong kayabi. Metong niya mo ing kaya katang kasangga. Nung ita mo po gawan talareng buri. Nasana ning tao. Mo pandemya. Mo po pandemya. Ang kaya sarili ngayon nung minsan atin tamong panandaman na nung minsan kailangan tayong surrender yung kaya katamong katawan. Nung minsan mamausi nga pong kayang may ayaliwang paralan. Kasi po nang minsan yung tao makanitiya. Yung tao po, matakaw may mutya po yung tao Burin na, istungatin niya nga hakwa, go. Potangin na medidinan, nanaod din yan ng babo. Kanya niya po yung tao Eta naman po balo nung nano'y meging dahilan. Bakit nakadininan? Nung minsan, mamiyasa na ka. Uling pa niya, ang medidinan ay mo na managan na ay shipping mong bale. Mayagan na ang dininan, kaya tambinyan na kaya ko. Anyapin, dinitak na yung miyabiya kaya, ang maginakit ka. Kutang, sabihan na kanyang kaya ka. Nano yung gewa mo, mangutang niya kanyang kaya ka, kaya isip mo, pag-aralan mo. Nano yung meging kulang. Kana. Kukulahit ko nga lang patugot kaya ka. Awsandaan nga lang patugot. Adwaya mong oras yung adwan ko, Kelingwan mo ko pa niyang minsan. Medita kitang parakya ko. Kanya po, kaya katamo, sana po, atyutanak yan sabi ng banal, nakayuwa na makayatras. Yata na makayatras. O nano pang gawan tamo nung yata na po makayatras. Mabantita na po ang bagya-bagya mo. Sabi napin, tinyang sasabihan, ngaliwa po ini sabihan dahi. Nang minsan nara, hanggang ako daratang yung puso ko, nandiyo ka rin. Po kasanting pakirandaman, hanggang ako alako ka rin yung puso ko at suya ka rin. Lalo ya po sanang masanting at yun yung puso mo at present ka, hakay na ka. Uling sabi na, makitipon kayo uling yaing misadya, panahon bang makirap tamo, kitang kakatamong kautos. Po pwede itang nanuya po ining lugar ni, yaing talaga na kakatam. Pila niya mo pong oras,
adwayang oras o wala mga 2 oras. Anong minsan, akakalingwanan ng tao. Anya, ngeni po, ing Diyos salang patugot ko kulay siya, pandemic, gulo, sabi ning banal. Gulo, kaguluan. Nung lawen niyo po ng kaya minsan na bisang manal be TV. Bakit po ing tao? Magready po ing tao ngeni nung makanano na yung proteksyonan ing kayang bansa. Laban bansa. Equipment abayo, moderno. Pampasabog. Tatakot ko. Uling pota ba wala ya control mo naman itang gewara nga ito. Magkamali mirasya kaya tangyay mo paturanan karinya munto. Mistake. Okay. Anya po nanuing panangga.
Maestro, aki kaming Ginoo. Pasibay po, ipayabot miya po itang alanggang pupos ming kapurian ng pong kapasalamatan, kingkekang banalalagyo. Pasalamatan da ka Ginoo, karehanggang biyayang pagkalumaki kami kingal doldo. At lalong may git ginin Diyos, ing biya mong paparam kaya kami. Kambe na po itang persa ang pong sikanan, karening kaya kaming katawang kahang laman bang malaya milapang agalawan igpa banal ming katungkulan. Ginoo nano mo pong ayab dasmi kareting dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po bukod impuryan miya ang pong samban ingke kang banalalagyo. Nung babatsawan mo ang pong atatangalan kaya kami, ing makagawa kaya pong pamagkamali kareng kaya kaming balang biye. Ginoo makanyan mesa nang ipagkalop kaya kami, itang kaya kang banal na pami patawad. Ginoo king kapinandit na iti ay ni po ing kaya kaming masayang katipunan. Ngayon mayayari niya po dindamila rin kaya kang banalayamano. Munyela po sanang maragul kapag sulungan ka rin kaya kaming balang metong. Lalong may git makanyan kaya po sanang makagalaw pang mit mong kalinisan. Ang pong katapatan karing lagyuda po rin kaya kaming balang katungkulan. At na naman ginin Diyos ing daratang ayagle king kaya kaming yatong kakarinan. Na naman po yung pagsalbat na malyaring tangalanda po rin kaya kaming balang panimanman. Lalong may git deng babalitada po rin kaya kang banal na espiritu. Ginoo adon may kaya ka ing makanyan mo sanang isarapas bulan. Nune maghariya po sana igpa ing kapayapan king kalaganapan. At ika po saning magrenda manimuna karembalang lider da po ring balang bansa. Ing emine sana malyaring tangalampa ing naman pong mamunag amaragul akaguluan. King kapinanditan na itiig pa, makanyan mo kaya sanang batyawan at lunusan ka rin kaya kaming balang kabilyan. Makanyan mo sanang ipagkalog ginuret ang kaya kaming pamangailangan, ibiyeme saning karagdagan king aldoldo Ginoo, kaya kaming anak mo. Bangi kaya pumalyaring makapanyang kanan, ka rin kaya kaming balang katungkulan. At ngening mayayari niya po igpain kaya kaming banal na katipunan, ngining mikakawani kami ginin Diyos sa mamanuli ka rin kaya kaming balang kubong tungnangan. Ginoo adon ni po kaya kaing makanyan mesa ng bendisyonan ng balang metong kaya kami. At ni naman pong kaya kaming anak mo, ingay tsu daranas king nanamang kapagsubukan, king nanamang kapanamdaman o sakit na mabayad, adon mi kaya kasana ing makanyan mo kaya pong lunusan, at kaya tang lihim Ginoo apisan mo po ka rin kaya kang mayupayang gamat, at makanyan mesa nang ipasaksi itang kiyang lihim misteryo, itang kapaldanan ginin Diyos ibiyag kalop may karelo. Bang may git karingaldo bukas da po Ginoo, makanyang kaya pong abayabeng maminto, kareng kaya kang banal na katungkulan. Dakal pong dakala, salamat ginin Diyos, sana yung balang metong kaya kami, makanyan may ang pong ingatan, nung makanano kaya pong miras kapayapan king kaya kang kakarin na iti, yung makanyang kaya po sanang mamanuli kareng kaya kaming balang tuknangan, ing bitbit niya po yung tagumpe, ang pong ligaya, karing kaya kaming balang puso. Ginoo rin ni po rin kaya kaming pisasan metong ang nakaralungan, kaya ka, ginin Diyos, ing makanyan mula po sanang tanggapan, king kaya kang banalay harapan. At makanyan mo naman po sanang tanggapan itang kaya kang banal na pamipala, manibad nang ini ang gamang po king wakas, yan asa po. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay B.